Oh, kumusta ang ligo sa malaking swimming pool? Wow! Ang layo. Okay, ayun. Kayo. Kayo. Mga sirena. Pag nahulog ang cellphone, okay kayo. May mga sirena. Ang bulos tangon yan. Sarap ba ng laki? Dito ka. Dahil maubos ang kata siya ako. Okay kayo, halo ako. Paano bukas may gili ito? Gani ito? Dahil naman ito binati, Joromel. Happy birthday to Birthday ang ganyan you. yan. Happy birthday. Huna ko sud ma. Huna ko sud ma. Ano lang may palanganing ang kurapado ngayon. Pwede ako makarigo sa. Dahil mo namang di kaya kayo. Nagkamangigo mo? Sa diri mo kaya dito. Mampangit. Kagati. Lison. Si Bululu. Sagas! Hayop ka! Kutsara ka, ito kutsara. Pagbuka mo Napangod na ko ka daan sa taas. Napangod ko sa taas. Kasi, kita. Ano yan? Si Bululu. Ay, katakati! Wala, nagkukain mo wala sa dito. Ay, grabe. Tutok na tutok yung tegdi sa akin. Grabe. Pagka. Grabe na. Tutok na tutok. Hindi ko katutok. Hindi ako makarigo. Hindi ako hindi takahulog ang promise. Pag inulog ka, di mo lang kayo papahiram-hiramon. Hindi talaga, promise. Ano? Diba? Dahil takatigulo. Cone. Si Cone. Hindi binubog na. Maitumo na ko. Ano? Paul, Majelli, Paul. Ano ka niya dito? Sa dilaw na buwan. Baka aras ka yan. Hindi ako dapat binaras ako. Ano bulalo? Oh, ikon dive na. Ay, ikon. Mag-dive. Nag-dive ako yung subago. Tama. Nailigtas na. Andyan ka naman, andyan ka naman. Nagulong kita si Lucky, oh. Bago pang ikakarigo. Sa taas! Wala kayong sumusak niya. Tipong. Nabusok ko ulit sila akin ay. Dahil mo ako magulog ko dyan na. Nagsangkay na si Martin. Ano? MJ? Nagsangkay na si Martin? Nagsangkay na? Ano sangkay? Ano na? Ako na? Or nagabo na sa Carigos? Dae pa. O naglakaw lang daw? Nag-ano, pakalsintang batag. Tano? Sa ilalim
kaibahan sa kuya ng bata. Baka tawag lang tita. I love you, Gugod ko tita. nag-chat kayo. Ito, isa ka to nag-chat. PM na lang mo daw po. sa kuya. I love you. Sabi mo sa kuya, isa ka to. Isa. Ne. Adag. Adag. Ah, si Adag. Si Adag. Ikapalan ka to, Adag. Grawrawan mo ang account ni Bulolo. Ay, Rizal naman naga. Magkabas ka ng pali, men. Ano ka man? Dahil pa ako ako. Kain man. Kain man yan. Pailing mo muna. Ika ka ito, Dag. Dag. Oo, ito daw ka ito. Lolo, tayo na ako nililipot. Pero itong, gano'n ang purigi. Itong may buntot na ano, pag natamaan ka, ano to? Pagi. Uy, ano si Dugong. Lolo, di ako nilalang ko video. Presenting honor. Honor thy water. Tapos battery ka po. Ay, ano si Martin na? Bye na! Martin! Limuto, di ko yung t-shirt. Mag-release na ka-picture mo. Saan ka manali? Oh, para hanap ka ka. Matakan ka mo dumaan ito na may talang hindi kita sinamlag. Kung gusto nyo ka ito. May tinapan. Ito. Taga-druwa. Lang. Kual. Ayun na, manang. Ako yun. Picture ba sa'yo ang tigdi? Mayong internet. Boy. Mayong signal ang smart. Charlie. Nagpapangkilig. Mayong signal ang smart. Kami pang pintaro. Bigyan ko ato. Hindi ba? Oo, tayo na mag-time. Makayo, nabigay sa klupa. Mahalawigin pa ang swimming pool diyo. Eh grabe, di sa klupa. Hindi nga na yan ah. Hoy, si Toto magkalinduya, may 20. Putang. Tapos na ako nagparaan. Dala pa tabi, boy. Si Martin oh, yan na pa si Martin. Oh, yan ang back up. Ito na po si mga kautihan. Nag-enjoy pa sa paglangoy. Hindi mo ko si Mami. Mabati ka lang ako. Hoy. Sige daw. Saan mo lang tayo sa may Sige daw. basong? Sa may basong. Oh! Awan. Hoy! Ako mo sa basong. Tumagi. Ano na, boy? Kainin ko na eh. Ay, ano mo dito? Sige pare, sige na pare. Ay putang ina, malala. Wala ka, ayun eh. Maralo ka nila magkatan. Na-enjoy paglangoy di sa dakulang swimming pool kang klupa. Itong vertical. Itong vertical. Oh, dolphin, dolphin. Ito po ang swimming pool na free nawa to sawa pa. Wala ka. Ang kalap wala ka maglagay yung pagkalukso. Hoy! Bumaba ka dyan. Hello! Ino. Nen! Nagbuburoklat ka mong mata. Gaya, pikit lang ko. Nen! Bigyan mo. Bigyan. Hindi ba nila video na no? Alam mo. Yan na po, pala ka. Hoy, pag alas 12 na da, magbarada ka mong 20, may entrance na.
Yan pa yung yan para sa kaliligan ng swimming pool ta. Masakain to, sinang Ay, hindi jibo. Natulong ko mag-sisipir. Nagagato lang ba yan? Si Iko. Ibupost ko na sa YouTube. Tisoy. Dahil kay Tisoy. Oh! Oh! Matipsik. Karang gano'n ako matayo mo na mag-vlog. Ano si Martin? Ikon! Ikon, Mari! Ikon! Ikon! Hoy! Ikon! Ikon! Isali mo. Nagkaroon no? Nagkaroon no? Di ka taboy. Dahil tatawag lang hon. Sino kwa nga? Di man to tao. Ito na. Sino man ikaw kwa? Di man to tao. Ako magana. Bakit lang itago ba? Gabos to bentara tao. Kita, kita. Sino maglakoy? Ako ka maglakoy oh. Ano niya mo? Ako ka mo yo. Easy ka lang. Easy ka lang. Oh. Eh, baso lang yung memot tayo. Oh, ito ano ba? Ano ba? Go, Brody! Ito ka. Ito na. No. Yan lang yan no. Mabutuan na yan. Ano? Mabutuan na yan. Sisay. Marinado? Magbabay ka na. Magbabay ka na. Magbabay. Magbabay kang kamot. Okay.